may bagong European bus, pa-Bicol at pa-Visayas. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Here's the latest buses of Elavil. In this episode, sinamahan natin ang Elavil sa kanilang traditional blessing of their new buses. Kasama na rin dito ang photoshoot at road test ng mga bus enthusiasts at crew nito. Sinubukan natin ang performance at comfort ng mga bagong Scania buses nila, back and forth from Manila to Bicol. Lakas ko yung retarder. Hindi ka na mag-apak ng footprint kay kaya. Oo. Kurbada, hindi na magpapagamit ng footprint. Kagandahan nito. Last November, dineliver natin ang mga bagong Scania K360 at K400 buses ni Elavil papuntang Bicol. Nag-invite rin ng mga bus enthusiasts ang management ng Elavil to review the performance and comfort ng mga buses nila. Kasama na rin dito ang photoshoot sa Basilica ng Peñaprancia at sa Albay. Tanghali na rin ang bumiyahe tayo. Nag-ibaan exit tayo sa Batangas, diretso ng Lucena para makaiwas sa traffic. Dito natin tines ang long stretch ng SLEX at Startol. Tuwang-tuwa ang mga drivers nila dahil after many years, nakahawak na rin daw sila ng advanced technology ng mga buses. At ang importante, wala na daw kambyo. Hindi na raw sila mapapagod. Dumating tayo sa Pagbilao, Quezon sa sariling stopover ng Elavil at Megabus. Dito tayo magdi-dinner provided by the management of Elavil. Afterwards, simulan na natin ang bakbakan. Dito natin matitest ang skills ng drivers ng Elavil sa paghawak ng mga bago nilang European buses. Mga veterano, matatagal na sa kumpanya at higit sa lahat, walang bad record sa kumpanya ang napili na driver na hawak dito sa kanilang new buses. Based on my observations, may ingat sila at makikita mong veterano na talaga sa biyaheng Bicol ang mga drivers nila. Masasabi natin na karapat-dapat naman at nagbunga ang matagal na nilang serbisyo sa kumpanya at sila ang napili na makahawak ng mga ganitong buses. FYI, ang headlight pala na ginamit dito ay original Scania Touring. Kaya kung makikita nyo, iba ang buga ng liwanag nito. Bilib ako sa mga drivers nila. Maingat silang mag-overtake.
Hindi ka may stress o nenervyusin kung paano sila magmaneho. At ang importante, komportable ka, safe at hindi ka may hilo sa biyahe. Second stopover natin dito sa parte ng Calawag bago magtagkawayan. Konting stretching muna at kape-kape. Afterwards, biyahe na tayo at diretso na tayo ng Naga. Kinabukasan, dumiretso tayo ng Basilica ng Peñaprancia sa Naga para sa traditional na blessing ng mga bagong buses ni Elaville. Sinamahan natin ang buong pamilya Elaville at ang management nito. Father, in the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you and with your spirit. Let us pray. All power to God. Maganda. Maganda. Our Father, what may Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Viva la Virgen! Viva! Congratulations! Palakpakan! Nakakatuwa at makikita mo sa pamilya nila na talagang very hands-on at very humble sa mga empleyado at tao nila. After nito, diretso naman tayo sa inaabangan ng mga bus enthusiast, ang road test. Dediretso tayo ng Kamalig Albay para sa photoshoot. Yan si Sir Jojo. Oo. Wala bro, kahit anong bigaw mo. Hindi nga nataas yung idol niya, oh. Oo. Ay, ang ganyan lang, ano? Ang initial plan is, iikutin natin ang Mayon 360. From Naga, going to Legazpi, Tabaco, Ligao, at going back to Naga. But unfortunately, hindi na ito napuso dahil sa banda ng masamang panahon. Galing ano yan, galing. Kaya hanggang Kamalig Bypass Road na lang tayo nag-photoshoot. Second time ko rito. At until now, hindi pa rin tayo sinwerte na makunan si Magayon na Mayon. Di bale,
Importante, maaliwalas ang panahon at walang ulan. Kaya nandito tayo kasama ang mga bus enthusiasts para i-photoshoot sila. Shout out to. Isang malaking privilege na paunlakan tayo at imbitahan ng isang bus operator na gawin ito. Thanks to Elaville na napaka-supportive sa mga bus enthusiast. At balik na tayo ng Manila. Napakaganda nila tignan na sunod-sunod sila sa daan. Ito ang ini-imagine namin ng may-ari ng Elaville. Iniisip pa lang namin ito noon. And here it is, nagawa na natin! Naging fruitful ang event na ito. Nablessingan ang mga bagong units sa Basilica ng Peñaprancia. Na-review natin ang comfort at performance ng mga buses nila along the way. Nakita natin ang mga imperfections sa body at ang dapat ayusin, since road test pa lang ito. Para bago ibiyahe, kasama ng mga pasahero ay maayos at safe na tayo. At syempre, ang photoshoot natin. Thank you sa Elaville Management. Naway maulit pa ulit ang mga ganitong opportunity. Masasabi natin na tuloy-tuloy ang upgrades and improvement ng Elaville Tours sa kanilang serbisyo sa mga kanilang suking pasahero. Para sa komportable at ligtas na biyahe. At take note, to the highest level ang upgrades ng Elaville. Hindi basta-basta ang investment sa mga ganitong klaseng bagong buses. Kudos to Elaville!
pa natin ang mga upcoming buses ni Ellaville next year.